Hello guys! Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon naman guys ay share ko naman sa inyo kung paano gawin ang pattern ng medical uniform na katulad ng ginagamit ng mga nurse. So una, kagaya ng lagi natin ginagawa ay maglalagay muna tayo ng pinaka borderline dito po sa pakas. And then yung center fold na then pag nalagyan nyo na po yan, lalagyan natin yung mga sukat. So ang measurement nito guys, ilalagyan ko lang sa screen para masundan nyo rin. So ang measurement nito ay ang shoulder nya ay 17 inches. So 17 divide natin sa 2, that is magiging 8 in 1/2. Ito po siya. And then next naman yung sa neck width o yung sa batok. Ang neck width niya po ay 7 divide to 3.5. Ito po siya. Tapos din guys, ito naman ang ating susunod na. So mula dito, bababa tayo para sa shoulders block na 1 in 1/2. Then, nalagay mo na yan. Guhitan natin siya diretso. The next naman yung down niya na 1 inch sa shoulder. Meron po itong down na 1 inch guys, hindi po ito pantay, parehas ng front and back. Ilagay mo yan ay dito mo lang siya. Then pag lagay mo yan guys, papantay mo to para sa back panel niya. Kasi pag hindi ito pantay, magkakaproblema po ito pag mag-join shoulder ka na. So para magpantay po siya, pantay mo lang siya dyan, ibabakat mo lang ito doon sa kabila. And then, yun na ang inyong guguhitan dito. Ito yung sa back panel. Ito yung sa front. The next naman guys, yung sa neckline niya ay 19. So, mula sa borderline, bababa tayo ng 4 inches. Nilagay mo na yan, i-curve po natin siya gamit ang French curve ng pabilog. Round neck to guys. Ayan. Then dito naman sa back ay 1 inch po ang bababa mo siya dito. Mula dyan. Ito yung back panel. Then saka mo siya i-curve yung papunta naman. And then next naman guys, yung sa dip ng armhole. Ang armhole dip niya ay 10 in 1/2. Kasi medyo malaking tao, medyo matabang tao ito. Kaya malalim siya. 10 in 1/2. Then sukat din tayo 10 in 1/2 dito. Then guhitan natin ito siya. Ganun. And the next naman yung sa chest. So ang chest niya ay 42 inches. So 42 divide natin sa 4. 10.5. Then guys, pag nalagay mo na yun guys, diretso lang natin to para mayroon tayong basihan. So wala dyan guys, pasok ka lang ng 1/2 inch. Ito yung sa front panel. And then ito naman sa back. Back parts. The next naman yung length ng damit. So ang length niya ay 26 inches. So ang 26 dito tayo magmumula sa borderline sa baba. Then ito ang 26. And then maglagay tayo ng allowance para sa himing ng 1 in 1/2. Nilalapad naman ng pinakailayan nito guys ay yung hem bottom niya ay 43. So 10 and 3/4 po siya. Divide natin sa 4. 43 divide 4 is 10 and 3/4. Then pag nalagay mo yan guys, connect na natin siya.
ito na yung ating pattern ng ating front and back panel. Pero hindi pa ito tapos guys kasi may mga part pa po nito. Bago natin papaghiwalayin, i-trace mo natin yung back panel. So, ganito lang po sa kung paano siya tupi mo lang sa center fold niya. And then para na isang pattern pa ulit, then saka natin to. Ito yung dito natin ililipat ang isang parts dito, yung back panel. Para makuha natin mga parts. I-trace natin yung back panel para mailabas natin siya. Pwede kayong gumamit ng carbon paper sa pag-trace nito guys para mas madali. So, ito na guys sa ating back panel. So, lilipat na natin dito siya. So, ilalagay na naman natin kanyang mga parts. So, unahin natin yung front. Yung front ito guys ay meron po itong overlap. So, ang overlap niya po ay dito po siya. Tapat lang po sa shoulder. So, 8 inches. Lagay mo yan, press-napan natin to sa likod. Then pag na-trace na yun guys, ito na siya. Pwede na natin siyang gupitin. Allowance lang po kayo ng 1/2 inch. Pero dito sa laylayan, hindi na. Ito na yung ating front panel. So itong front pattern na to guys, mayroon po itong partner para sa right side. So ito naman po siya. Ayan. Para dito sa pattern niya. So ang pagkuha nito guys, itutok mo lang po siya ganyan. Tapos patong mo ulit sa isang pattern. Parang ganito guys. Idudrawin mo lang po siya ulit pa ganito. Para makuha mo yung right side na body. Pag-drop mo na siya, ang fold niya hanggang dito lang siya guys. Ito sa dulo ng shoulder na to, yun lang po ang lapad ng right side nito. So, maguguit ka lang dyan. Guit ka lang din po siya. And then, ito naman po siya ang gagawin mo ng diretso. Tapos mag-allowance ka lang dito guys ng 2.5 inch. 2.5 inch dyan. Para mabigyan ito. Ito na po siya yan. Ito na po ang ating finish pattern yan. Kasi pagka tinahin mo na siya guys, ay upol mo lang po siya pag ganyan. Bali ito na pinaka-facing line.
Ito naman guys, yung ating gagawa ng pocket, yung ating front body. Ito guys, pang lalaki po ito. Ang pattern na to ay dalawa, pang babae at saka pang lalaki. Pagkakaiba lang doon sa back panel ito kasi buo yung pang babae sa back parts nito. And then, ang pocket na yung pagkakaiba, nandito siya. At isa sa pocket. Ito yung overlap nyo guys. Ito. Nice naman yung sa back. Ito na yung back na press natin mula doon sa pocket. So, itong back nito guys, meron pa itong slit sa likod na 9 in 1/2. So, dahil ito may allowance na, sukat tayo doon ng 10.5. Yung back nito guys ay hati po ito. And dito naman sa upper part niya, meron po siyang plates na 1 inch magkabila. So magpapas tayo dito ng 2 inches para sa plates ng back panel. So mangyayari po yan, ganito po ang itsura niya. So ito guys, pag naggupit na kayo nito sa tela, lagyan nyo na pa ng allowance. Kasi dito sa pattern, ito yung mga paggawa dahil buo yung pattern. Sa tela nyo lang po kayo maglagay ng allowance ng 1/2 inch. Ito yung sa upper part. So sin guys. Po siya, may slit po siya sa likod, then may paha po siya. Upper part niya, meron pa siyang pleat. Okay. So ito, yung lower parts niya to. Ito naman yung upper part niya. Ito na yung ating back. So may pleats po ito dito na 1 inch din, 1 inch din dito. Ayan. Ito siya yung lower part. Hati ito guys, hati. Pagka ganun mo sa tela, hati siya. And then next naman guys, yung sa sleeve. Sleeve na magawin natin. Sa paggawa ng sleeve, gato lang po. So ang sukat ng sleeve niya ay 8 inches yung length niya dito. So 8 inches mula dyan. Then yung dito na tayo dito. And then dito sa 8. Tapos yung opening niya ay 14 divided to 7 inches. Din mula dito guys, hatiin natin siya. Gawin natin kalahati nito. 8 inches, that is 4 inches. Yan. Ang sukat ng armhole niya ay 20, divide natin sa 2, 10. So mula dito sa kapay ng 10, papunta dito. Yan, diretso. Then, kukortehan na lang natin ito guys. Sa pagkorte nito, pwede nyo gamitan ng line scarf. So, ito, hatiin mo lang siya dito ng 4. So, 10, 5, 2.5, 2.5. So, lalagyan natin siya ng front and back. Ito yung magiging front. Ay, ito yung back pala. Sorry. And then, maglagay na tayo ng allowance niya, 1/2 inch. Dito na rin sa ating nilagay na front and back.
Meron akong video to guys kung paano to buuin, specific lang sa sleeve. Pwede nyo pong tingnan kung paano to binubuo para mas klaro. Then, dito naman, half inch lang din. And then, pagpili natin siya pag ano, bago natin siya butikin. Tapos, tanggalin natin siya. So ito guys, yung allowance ng hinging allowance ng slip. 1.5. Tapos, sukunin na naman natin ito yung sa front panel. Ang pagkuha ng front panel to guys, tatanggalin nyo lang po yung allowance dito sa kabilang side. Ito ang magiging front niya. Yan. So, yun na po siya. Pag ginanyan mo siya, mas malaki yung back kesa sa front. Yun na po yung ating sleeve. So, next naman natin yung sa collar. So, ang collar nito guys ay stand collar o yung tinatawag na Chinese collar. So, ang collar niya, ang sukat ay 19 inches. So, i-pull lang tayo, ipupull lang natin to, tapos kalahati lang dito natin. So, mula dyan, kukuha tayo ng 9 in 1/2. 9 in 1/2. Tapos, ito natin siya. Ang lapad ng collar ay 1 in 1/4. So dito sa ano guys, dito sa baba, aakyat ka lang dito ng 1/2 inch. Ganun din dito sa taas. So ganito lang po ang mangyayari. Dito sa dulo guys, yun na ang ating collar. So pag nag-drawing mo siya, tapos pag ginupit nyo guys, pag-allowance ka na lang ng 1/4 or hanggang 1/2 inch, pwede po siya. Ganito na po siya. Ito po yung ating tsura ng collar natin.